Okay, for last topic po for today, model management. Okay, so yung model management po, usually ini-skip na nila. Pero yung ibang engineers, marunong silang gumamit ng model management. Dalawa lang naman po yung gagawin natin for model management. So first, using groups. And then next, using renumber. Okay, so yung ibang engineers po, marunong silang gumamit ng groups or mag-create ng groups. Pero ang purpose lang po ng groups nila, para lang i-group yung columns, yung beams, para daw later on, madali lang mag-select. Yun lang ginagawa nila. Okay, pero actually yung groups, ginagamit yan for loadings. Yun talaga yung specific na gamit ng groups. Gagamitin natin yan. So today mag-group tayo pero konti lang. Mostly sa loadings tayo mag-groups. Okay, ang gagamitin natin today, renumbering. Okay, so for renumbering, yung iba din po ginagamit nila pero ang purpose lang po para ma-organize daw po yung number para sunod-sunod sa model. Okay, pero actually po, ginagamit natin yung renumbering para po pagdating sa results, madali nyo mahanap kung alin yung mag-fail. Renumbering. Okay, punta muna kayo dun sa model nyo na superstructure. Yun yung unahin natin. Okay, so i-manage natin to. Pag nag-manage po kayo ng structure, depende sa structure yan. Kung vertical yung structure, i-manage natin siya per floor. So, unahin nyo sa pinakababa, pataas. Kapag naman horizontal or for example, bridge, per span naman po yung pag-manage. Okay, so sa case natin dito sa superstructure, unahin natin i-manage yung mga columns. Okay, so di ba po pag nagde-design kayo manually, nilalagyan niyo po ng designation yung mga column. For example, etong column na to, tawag natin dyan C1. So, ibig sabihin, yung buong straight na column hanggang taas, C1 na rin yun. Dire-diretso. So, kay STAAD.Pro, syempre po, alam natin na may mga sarili siyang beam numbers. Sige po, paki-on po yung beam numbers. Shift and then letter B. Shift, then letter B. Okay, so makikita nyo magkakaiba yung number. So, magkaiba tayo ng model, so iba din yung number sa inyo. So, magkaiba yung number. So, hindi siya organized. So, ang gagawin natin, i-renumber po natin yung mga members para po, parang nag-designate kayo ng column sa manual. Gagamit tayo ng rule. Okay? I-off ko muna ulit yung renumbering ko. Yung numbers, so shift, then letter B. Okay, so unahin muna natin i-manage yung columns sa ground. Sige po, paki-rotate yung model. Punta mo tayo sa elevation. Then, shift, then letter B. Ayan lang. For beams. Then B. Ayan po. Okay, so select po natin yung columns. Ayan. Okay, so pag nire-number natin yan, gagawin natin, i-designate natin na C1 po yun, then C2, C3, then yung next frame, 4, 5, 6, hanggang makarating sa dulo. So, ganun yung gagawin natin. Okay, so sige po, yung renumber, makikita nyo yan, again, dun yun sa additional menu, beam tools, nandun po yung renumber. Okay? Renumber, then hanapin nyo po doon, renumber beams, sa taas. Magkakaroon ng warning. Ang sabi po ng warning, hindi siya pwedeng i-undo. Okay? So make sure before kayo mag-renumber, yung model nyo dapat, nagawa nyo na dapat lahat na kapag redefine incidents na kayo, tsaka po move origin. Kasi yun yung last step. Then proceed na tayo, click yes. Then ito po yung dialog box for renumber. Dalawang parameter lang naman yung kailangan nyo. Yung numbering, kung saan mag-i-start yung numbering nyo. Tapos yung criteria. Okay, so question, paano natin gagamitin yung renumber? Ito po yung rule natin for columns. Okay, so for column, gagamitin natin 4 numbers, 4 running numbers. Okay, ang designation natin for the first number, yun po yung story number. Then yung second number, 1 yung number nyo kapag column, then 2 naman pag beam. Tapos yung dalawang natirang number, yun yung gagamitin nating running number. So pag sinabi natin 1101, column yan or C1 yan sa ground. So 1101. So pag nasa second floor ka naman, magiging 2 lang to, magiging 2101. So yun naman yung column 2 sa next level.
Okay, so ito yung start ng numbering nyo, 1101. Sige po. Okay, so next, dito sila nalilito sa pag-create ng criteria. Okay, so actually yung criteria madali lang naman. Take note, yung columns natin po, naka-layout yan along X and Z sa plan. So meaning, yun na po yung criteria nyo, X at Z. So pakiselect na lang po yung X coordinate tsaka po Z coordinate. Then include nyo po, dali nyo sa right side. Click nyo lang yung single na arrow, meaning non-include. Saan sa mga ascending? Ascending, opo, meron siya ascending. Sa inyo po. Ayan, ascending. Pag dilagay nyo na doon. Pag nilagay mo. Opo. So, syempre po, yung ascending magiging 1101, 1102, 1103. Pag pinili yung descending, pababa naman yan. So, huwag nyo nang piliin yung descending para hindi na malito. Ayan po. Okay, and then, importante po yung arrangement ng X tsaka Z. Ang ginawa natin, inuna natin yung X before Z. Ang gagawin ni STAAD.Pro, since nauna yung X, hahanapin niya po lahat ng mga member na pare-pareho ng X coordinate, meaning po yung grid line na yan, pag ganun, pare-pareho yung 0 yung X niyan. Yun yung una niyang i-renumber. So yun po yung magiging 1, ito yung 2, ito yung 3. Tsaka siya ilipat ng next, magiging 4, 5, 6. Okay? In case naman inuna natin yung Z before X, so unahin niya naman yung same ng Z coordinate, pag ganun naman yung numbering niya. Okay, so magiging 1, 2, 3, 4, tapos lipat siya sa front hanggang sa matapos. Okay, so anyway, regardless po sa arrangement nito, kayo pong bahala dyan kung anong gusto mong arrangement. Basta dapat consistent kayo kung paano yung arrangement sa ground, same sa other floors. Okay, so gawin natin XZ, tapos XZ na lahat. Sige po, accept. And then, okay, 24 columns yun. Then, paki-on po yung beam numbers para ma-check. Shift, then letter B. Ayan yung numbering natin. Yan, so ganoon lang naman. Gawin natin siya sa second floor. Sige po, paki-select yung second floor. Columns. And then, same process po, gagawin natin. Beam tools, renumber. Renumber lang ulit. Then proceed. Then mag-start na tayo sa 2. 2101. Kasi second level na yan. 2101. And then, unahin ulit natin yung X before Z. So, XZ dapat yan. Para same sila ng criteria. Then, accept. Accept lang. Na-renumber na yun. And then, makikita niya po, magkatapat po yung C1, yung C2, yung C3. Okay, so ito yung C1, 1101 sa ground, 2101 sa second. So, column 1 yun. Okay, so ano yung importance niyan? Pag nagde-design na tayo tapos nag-fail, makikita niyo po sa report ni STAAD.Pro sa STAAD output, sasabihin niya, okay, sasabihin niya, for example, nag-fail daw yung 1109. So, alam niyo na po na yung 1109 ay column sa ground, number 9. So, number 9. So, alam mo siya kung saan makikita sa model mo. Alam mo na agad na ito yon. Tapos, automatically, malalaman mo na fail din yung 2109. So, madali mo siya makita. Yun po. Tapos, mas maganda pa dyan, kung meron kang RCDC, makikita mo, organize yung RCDC mo. Okay? So, yun po yung 4 columns. Okay, so next, i-renumber naman natin yung beams. Okay, medyo special case yung beams kasi medyo madami to. Okay, gawin nyo muna po, paki-isolate yung view. Select natin yung second floor beams. Second floor beams. Okay, and then para ma-isolate yung view, pupunta kayo doon sa view menu. And then i-view natin yung selected objects. Tapos makikita mo lang yung sinelect mo. Then punta kayo sa plan view. Yan, plan view. Sa beam naman po, ito yung gagamitin natin na rule. 5 running numbers para sa beam. Okay? Yung first 2, pareho siya ng rule dun sa column. Yung first po, yung story number. Tapos yung second naman, 1 kung column, plus 2 naman dahil beam yan. Meron siyang additional dun sa gitna. Okay? So ito po, 1 to 3. Okay? 1 kapag normal beam, meaning po yung beam nyo is column to column. From column to column, normal beam. Tapos girder naman, number 2. So yung girder, alam niyo naman po, may nakapatong na beam yon. So girder yon. Tapos yung 3 naman, intermediate beam. So hindi siya katapat ng column, nakapatong lang siya sa beam. Yun yung designation.
Pag ginawa niyo po ito, malalaman, makikita niyo po na yung series 122 girder yon. So malalaman mo lahat ng merong series 122 pare-pareho dapat ng design ng number of bars. Okay, then syempre yung intermediate beams 1, 2, 3 naman. So malalaman mo sa model mo lahat ng may series 1, 2, 3 minimum lang dapat yung design kasi intermediate beams yon. So madali siyang ma-determine. Okay, and again yung last 2 digit is for running numbers. Okay, so yan po yung gagamitin natin. Okay, so unahin natin yung normal beams. Medyo special case po yung beam dahil hindi nyo pwedeng pagsabay-sabayin. Kailangan beams parallel to x muna. Okay, so unahin natin lahat ng normal beams parallel to x. Ito po yun. Then hold control, pakiselect din to. Normal beam din yan. Tsaka po ito. Yan, normal beam. So column to column na parallel to x-axis. Yung ibang beam kasi ano yun ito intermediate beams to. Ito naman girder to kasi may nakapatong. So hindi siya pwede. Okay, sige po. Unahin natin yung renumber. Punta kayo sa beam tools, then renumber beams. Then proceed. Okay, so mag-start tayo sa yung second floor po, part siya ng first story. So 1 yung start. So then 2 dahil beam yan, tapos 1, 0, 1. 1, 2, 1 kasi normal beams tayo. Yung gitna ba? Yung gitna. Yung first po story number 1 kasi yung second floor is part pa rin siya ng first story. Yung next number po 2 dahil beams yan. 1 kung column eh. Tapos yung pangatlong number 1 kung normal beam, 2 kung girder, 3 naman pag intermediate beam. So 1 to 1. Yung 01 po, yun po yung beam number. So automatic na lahat yun? Apo, yan yung beam number. So ito magiging 01, ito magiging 02, 03, and so on. Yung 1 to 1, hindi siya napapalitan. Okay, so ito po medyo special yung gagawin natin sa criteria. Special case sa beam kasi po, hindi pwedeng pagbaliktarin yung x at z. Okay? So take note, ang sinelect natin along x-axis. So dapat, ang uunahin nyo, z. Before x. Okay, so bakit z before x? Kasi po, yung mga beam na along x, pare-pareho yan ng z coordinates. So dapat yung numbering yan, ito yung 1, 2, 3, 4, 5. Pag pinagbaliktad mo to, inuna mo yung x before z, ito yung magiging 1, ito yung magiging 2, ito yung magiging 3. Di ba po ang gusto natin? Yung continuous beam, sunod-sunod dapat yung number. Para pag nagde-design ka na, continuous yung numbering ng beams. Okay, so yun. Basta po pag parallel to x, mauuna yung z. Pag parallel to z naman, mauuna yung x. So baliktad lang sila. Accept natin. Then, okay. So, ayan na po. Magkakasunod na yan. Hanggang beam number 120. Hanggang beam number 20. Okay. So, actually, meron pa pong mga normal beams pero parallel to Z na yon. Ito pong nasa corridor. Ito yung next natin na i-renumber. Okay, so since normal beam pa rin yun, susundan nyo po yung last number nung kanina. So 20 yun natapos. So dapat 21 na to. 21. Sige po, renumber natin. Beam tools, renumber beam, proceed. Okay, so syempre mag-start tayo sa 1 to 1 kasi po normal beam. Pero hindi kayo mag-start sa 0, 1. 21. Kasi 20 yung last kanina. Susundan nyo lang po. Ayan, so since along Z na po yan, mauuna yung X. Tsaka yung Z. So X, then Z. Okay, accept. Tapos, ayun na po yung numbering nun. So 21 hanggang 28. So 28 yung normal beam sa level na to. Okay, next, i-renumber naman natin yung girders. Okay, yung girders, mas marami yung along Z. So, unahin natin yung along Z. Ito po, girder po ito mga to eh. Yan. Sige po, paki-select na lang. Kasama po yung maliit doon sa gitna. Kasama niya yan. Part siya ng girder. Okay, renumber natin. Beam tools ulit po kayo. Then renumber beams. Proceed. So, since girder na yan, 1 to 2 na tayo.
Then 01 tayo mag-start. 1, 2, 2 for girder, 01 running number. Then along Z yan, X yung mauna. And then Z. Accept. Then okay. So mas ma-appreciate nyo yan sa girder. Kasi di ba po, pag nagde-design kayo, ito po kasing girder natin. Continuous to sa actual. So putol siya sa model, so dapat magkasunod yung number nun. Lalo na dun sa tatlong putol. So magiging ano siya, 13, 14, 15. Or pag nagde-design ka, alam mo magkakasunod yun. Continuous beam yan. Okay? Meron pa pong girder. Natira po, ito po. Yung along X, itong mga to, tsaka po nasa baba. Girder yan. Okay, susundan natin yung last number kanina. Ang last number po for girder nyo is ito po, yung number 17. So 18 tayo mag-start ngayon. Renumber kayo, renumber beams. Then proceed. 1, 2, 2. Then 18 na po kayo mag-start. Dahil 17 yung last kanina. Then since along X yan, Z yung mauuna, and then X yung next. ZX. Accept. Then okay. So importante, dapat magkasunod yung number nitong magkasugulong na beam. So 18, 19. Tapos 20, 21. Yan, organize na yan. Ang kulang na lang po dito sa beam, yung intermediate beams na lang, yung ayusin natin. So ito po, unahin nyo to. Ito lang naman yun, mga intermediate beams yan hanggang doon. Intermediate beams po yung hanggang doon. Okay, then renumber. Proceed. So mag-start kayo sa 1, 2, 3. 1, 2, 3. Then 0, 1. Then along X po yan, mauuna yung Z. Tsaka pa lang yung X. Accept. So ayan po, organize na. Isa na lang yung natira. Ito na lang. Yung stair beam. Intermediate beam din yan. Sundan natin yung number nung last na intermediate beam nyo. 06. So 07 dapat to. Yun na yung last na i-renumber nyo. So beam tools, the number, and 1, 2, 3, 07. Then along Z yun, X muna before Z. Then accept. Yan po. Okay, mas ma-appreciate nyo yan kung typical yung floors. For example, meron kang 10 stories, tapos typical lang yung plan. So gagawin mo, pare-pareho lang din nung numbering. So makikita nyo po, yung sa susunod na floor, ito lang nababago, yung first number. Magiging 2 lang yan. So pantay-pantay sila. And kumbaga po, nag-group nyo na yung beam. So ganyan yan, yung way na yan. Okay, so syempre po, i-renumber din natin yung roof beams. So balik tayo sa buong structure natin. Para makabalik kayo sa whole structure, balik kayo sa view menu, then display whole structure. View menu, then display whole structure. Yan. Okay? Then paki-isolate po yung roof beams. So punta na lang kayo sa elevation view. Then paki-box na lang po yung roof beams. Isolate ulit natin yung view. And then plan view. Then renumber natin. Unahin natin lahat ng parallel to X kasi mga normal beams yun. Yeah, so parallel to X. Okay, so renumber beams. Papalitan nyo lang po yung first digit, magiging 2. 2, 2, 1. Okay? 2 dahil second story na to, then yung next number na 2 dahil beam yan, tapos 1 dahil normal beam. Then 0, 1 yung running number. Okay, then again, along X yung mga beam nyo, mauuna yung Z before X. Then accept. Okay, accept ko na po. Then, yun na. Sunod-sunod tayo pag ganun. Okay, so next. Nagkataon po, lahat ng beams sa roof beams, puro siya normal beams. Kasi wala dyang girder. Okay? So, ang susunod natin, since along Z na,
huwag niyo pong pagsabayin to. Etong mga to, huwag niyo pagsabayin yan. Kasi alam natin, mas mahaba to, mas maraming bakal yan compared doon. So, ang unahin natin, lahat ng mga mahabang beam along Z. So, kumbaga, check nyo na po, ginugroup nyo na siya based sa magiging design. Okay, paki-renumber. Normal beams din po yan. Sundan natin yung numbering kanina. Nag-end kayo sa 21 kanina po. 21. Okay, so 2 to 1, 22. Then, mauna po yung X. Then Z. Kasi along Z yan. Okay, then accept. Ayun po. Then, ang last na lang po yung nandito sa corridor. Yan, 31 yung last nyo kanina. 31. Okay, paki-renumber po. Okay, so 2 to 1. So, since 31 yung kanina, start kayo sa 32. 32. Tapos, X muna before Z. Then, accept. Ayan, manage na po yung roof beams. Okay, i-manage natin tong king post muna. Column. Paki-renumber po yun, yung dalawa na yun. Okay, so beam tools, renumber, beams, proceed. Then, since pangatlong level na yan, start kayo sa 3. 3-1, pero wag kayo mag-start sa 0-1. Okay? Kasi hindi siya pantay nung column 1. Nandito siya. So, pag ginawa mo yung 0-1, hindi na siya nakamanage. So, wala po siyang kapantay sa baba. So, ang gagawin natin, kung ano po yung last number ng column sa sinundan niyang floor, 24, yun yung susundan mo. So, 25 ka na mag-start kasi planted column yan eh. So, kumbaga, yung design yan, unique. Wala siyang pareho dun sa nasa baba. Okay? So, ganun pa, pag may planted column, wag mo siyang itapat dun sa may mga continuous. Okay? Tapos, X, Z, dahil column yan. Dalawa lang naman yan, magiging 25, tapos 26 yan. Then, accept nyo lang. Tapos, yun na po, naka-renumber na siya. Pag tinapat nyo yung mouse nyo dun sa king post, 3125. Tapos yun naman isa, 3126. Saan yung kaibahan ng kapag yung kasi isa sa YouTube na nag-start siya sa 10,000. Wala naman. Wala siyang, wala naman po. Hindi ko nahanapin yung ilan. Hindi ko nahanapin yung karugtong. No, pwede din po yun. Same concept lang din naman yun. Ganito, 10,000. Kaya lang, madami lang yung numbering mo. Same concept lang po. Pero mas maganda na to. Ganyan, parang kuha natin yung dulo. Pareho lang naman ma'am ng concept. Iba lang sila ng rule dun sa, parang iba lang na standard yun. This sa standard na ginagawa So natin. yung renumbering mo, parang ikaw lang yung naggawa ng gano'n. Ay, ikaw yung nagawa mo. Pero ito yung Pero ano. naka-default siya doon sa tatlo. Ayun po, Sa apo. Naka-default siya doon. Ang default ni STAAD.Pro starts siya from 1, tapos increasing numbering. Ayun po. Parang naman 10,000. Pwede din po yan. That's one. So kung gusto mo po lahat ng beams along X, gawin mo 5,000, tapos 6,000. Ayan, pwede din po yun. Kasi ang importante, pag nakakita ka ng failure, alam mo agad kung saan siya makikita. Ayun po. Okay, so sige po, renumber din natin yung top chord. Pero sa top chord, ang gagawin natin ng renumbering, yung same slope. Yung same slope. So unahin natin yung nandito sa side na to. Pakiselect po. Sila muna, huwag niyo pong isabay yung kabila. Okay, then renumber natin. Yes. So since pangatlo na to na pangatlong level na. So 3. Then column beam to 3 2. Then normal beam 1. Tapos O1 kayo mag-start. Okay, then along Z po 'yan, along Z. So mauna yung X before Z. So yung 101 mo, hindi mo tinignan yung dulo wala na gano'n. Wala po, sa beam walang effect. Sa column lang dapat, sa column. Susundan mo yung... Opo, pag walang katapat yung column.
Parang ano po, parang sa manual, di ba po, mayroon kang C1. So C1 pantay-pantay. Tapos pag walang kapantay ito, hindi siya pareho ng number, hindi siya C1. So ganun lang. Hindi kasi pwede maglagay ng letters kay STAAD.Pro eh. Kung pwede lang, mas madali. Okay, sige po, accept natin. Then, naka-renumber na po yun. Ang importante po, magkasunod yung number nung eaves, saka po nung top chord. Ayun, so 01, tapos 02, tapos kabila naman 03, 04. Kasi pagkapareho dapat ng design yan eh. Ayun, then last na lang po, yun dito sa right side, same slope, okay, renumber. Susundan po natin yung last na numbering kanina, nag-end tayo sa 4. So 5 naman tayo ngayon. Okay, so 3, 2, 1, 0, 5. Then X before Z. Ayan, ganun lang po yung process. Then accept. Ayan po, na-manage na natin yung buong model. Okay, so ibig sabihin pala, in the end, sa modeling nyo, magiging magkakaparehas tayo ng model. Di ba po, naka-redefine lahat ng incidents, same tayo ng origin nandito, at isa pa, same tayo ng numbering sa lahat yan. Okay, so yun po yung model management using renumbering.